ang gagawin naman natin ngayon ay pang first plate. So, narito ang ating cucumber. Ang cucumber natin, cucumber. Okay, isang malaking cucumber. Yan. Pero maliit pwede rin. Kasi ang gagawin natin, kada isang kilo ng kamatis, ito yung kamatis natin, mahal ito sa Pilipinas, noon itinanim namin ng panang 7171. Diba? Ang tawag dito ay tomato pera. Parang pear, pear shape kasi siya. Pear shape. Kaya tomato pera ang tawag dito sa Espanya. Ito naman pipino. Pipino, kaya yung cucumber natin. And then itong Italian na pimiento natin, o yung taban natin, ito ang ating kailangan. So, ang ginagawa ko, kada 100 grams na tomato, dapat kalahati lang nito ang ilalagay para mas light siya. Ganoon din naman dito, 1/2 lang din. At saka yung ating garlic, 1/2 din, para hindi siya masyadong matapang, lalo na yung mga sensitibo sa garlic. So, balatan lang natin siya. Alisin natin yan, kanyang balat. Para ang maiwan lang ay yung kanyang magandang skin tone. Diba? Yung light na skin tone niya. Tapos ay hatiin, ilagay doon. Ganon din dito. Nahugasan ko na siya. So, aalisin lang natin yung mga buto-buto. Diba? Yan. Tapos, hatiin din natin. Ganyan lang naman. Okay, tapos ilagay dyan. And then itong ating cucumber. Pipino natin, balatan lang din natin. Yan. Tapos dito sa banda rito, matigas siya. Okay. Oh, di alisin. Problema ba yun? Ayan, half. Okay. Siya doon. Tapos, tantsahin na rin natin itong ating tomatoes. Alisin natin ito. Yan. Ang kanyang tangkay. Cut mo lang siya na ganyan. Lagay doon. Ang mga isang, ang 100 grams nito is mga kon, mga 6 o 7 na piraso. Ganun lang siya. So kanina ginawa natin yung ano, yung pang second plate nila, yung main dish, yung salad, egg salad with ang tawag doon, corazones de lechuga. Okay. So ngayon, ito yung kanilang pang first plate. First plate natin. Di ba? Kasama pa rin naman tayo. Pero ako, umiiwas ako ng konti dito dahil sa medyo sensitive ang ating chan. Diba sabi nila ay may acid din naman ito kasi. Pero may solusyon din para malas yung kanyang acidity. Kagaya ng ginagawa ng lahat, lalagyan lang ng konting sukal.
yun, para maalis yung kanyang acidity. Ayan, tama na yan. No, dagdagan ko pa ng isa. Lalo na pagka ganito, hindi masyadong hinog. So, mas maasim. Mas mataas ang kanyang acidity. Kaya, mas maganda na mas matamis kong hinog. Pagka hinog na, hindi na natin kailangan dagdagan ng pang-corrector. Diba? Okay, ngayon. Okay na, tapos na natin yan. So, ilalagay na natin doon. Okay, so ngayon maglagay na tayo ng isang kutsara na kutsarita na asukal. 1/2 naman na asin. 1/2 kutsarita. Tapos, maglagay tayo ng isiro natin yan. Kilo natin. 10 grams lang para hindi siya masyadong maasim. Ayan, yung suka natin. Tapos, yung ating olive oil, yung light lamang siya, light 0.4. Yan, light lang. Lagyan natin ng mga 100 grams. Ayan, 90, kulang pa. Ayan, 100 grams na oil. Tapos, set na natin siya dyan. Yan, isara. Tapos, ilagay natin ng mga ilang minuto, mga 5 minutes. Tapos, ito number 6. Whoops! Ilagay na doon. Shoot! Sandok. Press lang natin siya para sa galon. Around, round, round mula. Around, around. Yan. Para sa galon ay lumabas ang juice. Yan. Okay na. So, lahat na ng mga buto ay nandito na. See? Yung mga buto nandito na. So, hindi na natin iyan. Uy. Bidado. Hindi na natin iyan. Isasama. Itatapon natin. Okay. Ayan. So, yung second batch natin, maglagay tayo ulit. Ng mantika. Ayan. 110 grams. 100 lang yan. Kasi ito, kumakalya na ng konti ito. Ayan. Okay. So, 10 grams. Tapos ngayon, ayan, i-blend natin ulit. Program natin sa number 5. Ayan. 5. Tapos, sa number 5. Ayan, tapos na uli ang ating second batch. Medyo mas marami siya ng konti. Napuno. 2 kilo. Mahigit 2 kilo. Yan. Alright. So, ito na ang ating gazpacho. O, diba? Yan ang ating gazpacho. Itong gazpacho na ito ay may iba't ibang paraan. Mayroong naglalagay ng zanahoria, mayroong naglalagay ng sebolla. Pagka sebolla naman, ang pagkakaalam ko is gazpacho Andalus. Sa Andalusia siya. Pero
Ewan ko yung mga iba, pero karaniwan nakikita ko kasi sa label ng mga nabibili, Andalus ang mayroong Andalusia, yung mayroong sebuya. Pero ako hindi ako naglalagay ng sebuya dahil medyo sensitibo ang kanilang tiyan. Ako rin naman ayoko yung nilalagyan ng hilaw na sebuya. Kakabagin ba? Parang ganun. Pero okay naman. Pag medyo youngster pa lamang, okay lang lahat talaga. Saka depende sa mga sitio o kaya yung sa lugar. So, choices pa rin iyon ng mga gagawa o ng kakain kung alin ang kanilang gusto. Pwedeng dagdagan yung taban o yung pimiento verde. Pwedeng dagdagan yun. Pwede rin namang dagdagan yung pipino. Pero yung sa akin, light kasi, masarap siya. Nagugustuhan ng mga karamihan, lalo ng mga bisita. Yun. Gustong-gusto nila itong gazpacho na ginagawa ko. Thanks sa magulang, sa nanay ng aking boss. Siya yung sa kanya ito. At inadapt ko lang naman siya. Masarap siya. Ito'y karaniwan na ginagawa o talagang kinakain nila, iniinom pagka panahon na o kasama sa kanilang hapagkainan kapag summer. Oo, pag mag-summer na, kasi ito nilalagay sa ref at maganda talaga siya pag malamig na kainin. Yun, pang summer talaga siya. Para siyang smoothie, kumbaga sa mga gulay natin o kaya yung ibang gulay o kaya yung mga fruits natin na with milk, parang ganun siya. Pero ito hindi. Yan lang siya. Masarap. Try nyo. Baka magustuhan nyo. Masarap kaya. Noong una, hindi ko rin ito na-appreciate. Pero, nung bago pa lang ako dito sa Espanya, hindi ko rin siya na-appreciate. Pero nung lumaon, na-appreciate ko siya. Magasarap. Masarap siya talaga. Lalo na pag nilalagyan mo ng kaunting sugar, para sa ganoon ay mabalance yung kanyang acidity. So, yung kaasiman ba, maalis yung kanyang asim. Okay? So, that is one tip para sa ating lahat, yung lagyan ng konting ganun. Ganun din naman lahat talaga yung nilalagay nila sa mga pagkain natin. Kung napapansin natin, o kung hindi ninyo napapansin, nilalagyan nila ng mga pang-corrector doon sa acidity ng mga kinakain natin. Kunti lang naman. Okay? Hope you will enjoy it. Try nyo. Magustuhan nyo ito. 100% sasabihin ko sa inyo talaga. Makalimutan nyo ang lahat ng lahat-lahat ng lahat-lahat. Ganon!